just hold it tight. So listen very carefully. Closer now, can you see that I is in a dream? The only sound that here with me is when I whisper in your ear, I love you forever and ever. All over the world, all over the world, it's like Thumbs up. Thank you. It's in a dream. The only sound that you hear is when I whisper in your ear, I love you forever and ever. Tonight, all over the world, falling in love, falling in love, falling in Mana. Sayawon. Kabakang saya na. Ballroom. Ha? Reggae? Reggae. Inana ba? Sayaw ba? Rumba. Rumba? Ah. Okay. Pili ka po. Hindi masawa. so much to give. I want to give it. I want to get some too. I love you good life. I love to boogie. Under the score. I love a nightlife. I love to boogie. Under the score. Diha to ya dati ang ati tribe. Oo, diha. Diha to dati ang ati tribe, diha agi ay. Wala na karon. Mag-stop ni siya diri sa una. Oo, ati
mag-drive tapos din mag ang mga taga-ati-atihan. Mga kuwan lagi, mga badyaw, parang badyaw. Hindi kayo? Diha to sa una niya. Diha ang ati drive sa una. Isa pa. Ambot ko na yata. Galing na. Napakinabahan nila ang kwan. Pero depende sa'yo kung may donation. Magkulog ka dyan. Na sila. Ate try food sa una na. Nato sa share ato. Ayaw na ulit bayad. Goodbye daw. Kami na po. Ano community? Unidad. Diyan naman. Amo na lang. Shelter kung baga. Ilang one. Sir.
Ay, si nanay. Tambing ka na. Rin sa Guadalupe. Picturean ta ka na to yan. Yeah, picturean ta ka na to. Nako. Picturean ta ka na to. Sayaw siya. Naya, kamera. Video. Oh, see? Sumasayaw yun yung mama yan. Sorry. Ay, Ganda niya, ang lupita nga naman. Hindi mo kabawa na. Maipit pala yun.
tanong sa'yo na. Ang dami. Bakit ka ba? 1, 2, 3 na. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ay, pwede mo ito tanaw? Kaya ako rin. Mana? Tama na. Salamat mo din. Bye na sila. Have a nice trip, everybody, and thanks for your kindness. Thank you. Thank you very much for receiving us. Thank you very much for your generous. We wish you could have been your friend. God bless you, mi amor, my love. Remember, dear, paalam na. Sana tayo'y surrender proceed, sa labang pribay. Thank you. Bye-bye. Oh, kayo, ang ulan. Kayo, magmahal ka ni mo hanggang sa kanluran. Hangit at pamanunan, sili ang ulan. Gadyo. Kalimutan sa katulan. Thank you. Mahal ka ni mahal. Galing na. It's a nice feeling to dance with. Picture, picture. Ah. Chicken tang nila. Ang mga tayo na yung may kabayad. Kailangan na kami. Patay ka na nila. Maungkit ko. eh. Dili pa niyo kay taghan man. Natin ay wag mong kalimutan. Napakailangan ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pagdalawahan. Kaya sa ating aman tayo ay magbigayan. Ang
Awit na ay huwag mo kalimutan. Pangako ko naman ay lagi kang pakikinggan. Magpakailanman ang isang pag-ibig na palalagsanan, na paglalarahan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin ko at isa sa'yo ko. Awitin ko at isa sa'yo ko. Hurot. Ulang. Gani. Buka ang layo. Kalma kayo. Okay, no? Mas pwede ka anytime maligo. Bakit ka na? Pag-unin, no? Tapos. Kanya mo lang. Private po. Consolidate na. Gani, ayan o, Bohol, ang Chocolate Hills. Ay. Kanang naisan to sa taas.
Alright, we would like to say thank you so much. Maraming salamat po. Sheshe. Hope to see you again. Sila sunod. Thank you so much. Sila sunod mo kan mo ba first word.